Dada natin po minamahal mga ngaral, ating beloved elder, brother Romy Benitez. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved elder. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala Diyos na magkapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami, Panginoong Hesus, ay sama-samang nagpupuri at nagpapasalamat sa umagang ito, Panginoong Hesus, na tunay na kami ay iyong sinamahan, Panginoong Hesus, na sa bawat bahagi ng aming pananambahan na ito yung binasbasan at nilangisan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoon, at narito kami nagkakaisa, dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming pagkukulang, pagsalangsang. Linisin mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa cross ng Kalbaryo. At narito kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Sa ganang akin, wala akong magagawa kayo, Panginoong Hesus. Ikaw ang magbigay ng karunungan, Panginoong Hesus, na bawat kataga na mamumutawis sa aking labi, Panginoong Hesus. At sa bawat makikinig, Panginoong Hesus, buksan mo ang aming pangunawa, Panginoong Hesus, na aming maunawaan ang iyong salita, na hindi lang kami tagapakinig ng iyong salita, bagkus kami ay tagatupad ng iyong salita na aming mapapakinggan, Panginoong Hesus. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, aming sinasaway, pinapalayas, winawasak ang lahat ng gawa ng kaaway, demons of doubt, demons of unbelief, cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po mga minamahal ay makakaupo na po sa ating mga upuan. At tunay ng ating dakilang Diyos ay talagang napakabuti po sa ating buhay sa umagang ito, na sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, there's a new and every morning. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At aking pinababot ang mapagpalang umaga sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa buong beloved Almeida Children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isang napagpalang umaga sa ating lahat, sa ating beloved bisita, sa ating mga minamahal at ginigiliw ng mga live webcast viewers, saan man kayo nung dako ng mundo. Pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay mga minamahal na talagang sa umagang ito mga minamahal ay talagang handang-handa na ang bawat isa na makapakinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. At tayo ay talagang gising na gising. Amen. Gising na po ba tayo mga minamahal? Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tunay mga minamahal na napakahalaga na tayo ay talagang gising na gising upang ang ating maunawaan ang mensahe ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, upang sa ating paglilingkod mga minamahal, sa ating paglakad ay talagang tayo ay alive at talagang nananatili na talagang naglilingkod
taglay ang kagalakan na talagang ang ating puso't isipan, mga minamahal, ay talagang nandyan ang ating kagalakan. Amen. Praise the Lord. At ating buksan, mga minamahal, ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito sa aklat ng Ephesians chapter 6 verse 10. Episo kapitulo 6 ng talatay 10. Ang sabi po dito, mga minamahal, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Kindly po pakibasa po sa wikang Tagalog. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 6, versikulo 10, ganito po ang sinasabi, sa katapos-tapos ay magpakalakas kayo sa Panginoon at sa kapangyarihan ng Kanyang kalakasan. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na dito sa ating nabasa, mga minamahal, na ito yung isinulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Epeso. Amen. At bakit ipinangaral, sinabi ni Apostol Pablo ang salitang ito, mga minamahal, sa mga taga-Epeso, na sila ay magpakalakas sa Panginoon. Amen. Ito ang urgent encouragement ni Apostol Pablo sa mga taga-Ephesians. Na sa mga taga-Epeso, mga minamahal, na ipangaral sa kanila ang ebanghelyo ng kaligtasan, na talagang bawat isa sa kanila, mga minamahal, sila ay naliwanagan, nabuksan ang kanilang mga puso at isipan, na dati ang mga taga-Epeso, sila ay patay sa kanilang pagsalangsang, patay sila, mga minamahal, sa kasalanan. Ang mga iba naman, mga minamahal, sila ay nanghihina, sila ay nanglulupaypay sa kanilang pananampalataya. At ating bigyan ng titulo ang ating pag-aaralan dito din natin kinuha dito sa ating teksto, na ang bigyan na natin ng titulo na Be Strong in the Lord. Amen. Lahat na maging strong sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay magsabi ng Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pag sinabi natin, mga minamahal, na ang isang mananampalataya na nanghihina o nanglulupaypay, maraming apektado sa kanyang buhay. Kung nanghihina, apektado ang ating spiritual life, apektado ang ating pagdalo, apektado ang ating maging ang ating kagalakan. Wala tayong kagalakan na dumalo, maglingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Kung apektado ang ating spiritual life, so ibig sabihin, maging yung pangako ng ating dakilang Diyos na Kanyang ipinangako na ang langit at ang buhay na walang hanggan. Kaya dito sa ating teksto, mga minamahal, madiin na sinabi ni Apostol Pablo na be strong
in the Lord. At sa bawat isa sa atin, nais mo, nais nating lahat na tayo ay maging matatag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa ating buhay, mga minamahal, lahat ng nangyayari sa ating buhay, iba't ibang bagay, iba't iba ang nangyayari sa ating buhay. Amen. At lahat ng mga nangyayaring ito, mga minamahal, ito ay hindi aksidente. Amen. Kung sa ating buhay, mga minamahal, kung ang isang mananampalataya, kung siya ay naghasik tungkol sa laman, about flesh, alam na natin ang magiging kahihinatnan. Amen. Pag ikaw, ako, tayong lahat ay puspos ng banal na Espiritu, we will become stronger and stronger, magiging matatag tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ating basahin, kindly po basahin po natin dito po sa aklat ng Galatians chapter 6 verse 8. Galatians chapter 6 verse 8. Amen. Sa aklat ng Galatia, kabanata sa isang talatay 8. Sapagkat ang naghahasik ng kanyang sariling laman ay sa laman mag-aani ng kasiraan. Datapwat ang naghahasik sa Espiritu ay sa Espiritu mag-aani ng buhay na walang hanggan. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakagandang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na kung tayo sa isang mananampalataya ay puspos ng banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kahit anuman ang mangyari sa iyong buhay, sa ating buhay, you can resist kung anuman ang gawa, anuman ang balak ng kaaway, you can resist that dahil puspos ka ng banal na Espiritu. Amen. At pagpuspos tayo ng banal na Espiritu, talagang tayo ay matatatag, mga minamahal. Matatag ang isang Kristiyano. Amen. Ating munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So sa ating buhay, mahalaga ba sa atin, mahalaga ba sa iyo ang tagumpay? Ikaw, ako, tayong lahat po ba ay matagumpay na Kristiyano? Amen. Maaring yan ang mga tanong natin sa ating buhay. Kung tayo mga minamahal ay talagang matagumpay sa ating pananampalataya, kung tayo ay matatag mga minamahal, sa umagang ito, maaring nagsisiksikan po tayo dito, napakarami po natin. Amen. At pag tayo ay talagang matagumpay, mga minamahal, talagang ang ating espiritu, ang ating physical na katawan, ay talagang gising na gising, mga minamahal, dahil galak na galak tayo sa salita ng ating dakilang Diyos dahil nais natin na tayo ay matagumpay. Amen. Kay mapalad ang bawat isa sa atin na nakikinig sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Ano po ang sinasabi po dito sa aklat ng Proverbs chapter 8 verse 34 up to 35. Kindly po pakibasa po. Proverbs chapter 8 verse 34 up to 35. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng mga kawikaan, Kabanatay 8, talata po 34 hanggang 35, ito po ang nakasulat. Mapalad ang tao na nakikinig sa akin, na nagbabantay araw-araw sa aking mga pintuang bayan, na naghihintay sa mga haligi ng aking mga pintuan, sapagkat sino mang nakakasumpong sa akin ay nakakasumpong ng buhay at magtatamo ng lingap ng Panginoon. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tignan natin mga minamahal, napakaganda ang sinabi ng salita ng ating dakilang Diyos, na ang sinabi na tayo daw ay mapalad. Lahat ng nakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos, sinabi na tayo ay mapalad. Amen. Dahil nasumpungan natin ang tunay na salita, nasumpungan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang sabi na pag siya ay ating nasumpungan, tayo mga minamahal ay makasusumpong ng buhay. Amen. At pag nasumpungan natin ang buhay, tayo ay magiging matatag. Lahat ng anggulo ng ating buhay, tayo ay magiging matatag. Amen. Yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So sa ating buhay, mga minamahal, paano natin maiiwasan na tayo ay manghina? Paano natin maiiwasan na tayo ay manglupaypay? Ayaw natin na tayo ay maging talunan. Amen. O ayaw natin na tayo ay nadi-discourage. Sabi sa ating teksto, mga minamahal, ang sabi dito, be strong in the Lord. Amen. Paano tayo magiging matatag? Paano magiging matatag ang isang mananampalataya? Upang sa bawat isa sa atin ay maging protektado tayo sa gawa ng kaaway. At matatawag ka, matatawag ako, matatawag tayo na victorious Christian. Amen. Sa ating buhay, ating napakinggan, marami ng katuruan na ating napakinggan, mga minamahal, na talagang tayo ay talagang tinitrain ang bawat isa na mananampalataya. Amen. Kung paano tayo maging matagumpay. Maraming mga bagay, maraming mga hakbang ang ating gagawin upang tayo ay magiging matatag. Amen. Dahil kung ating titignan, mga minamahal, nung una, tuwang-tuwa tayo, mga minamahal, talagang tayo ay galak na galak nung talagang tinanggap natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ngunit kung ating titignan, mga minamahal, bakit maraming nanghihina, maraming nanglulupaypay? Ano yung mga dahilan? Samantalang naituro na sa atin, naibasa ang mga bawat pahina,
ng banal na kasulatan. Ngunit, bakit mayroon pa rin nadi-discourage, nalulupaypay? Kanina, nabanggit ko ako kanina kung ano yung mga maraming dahilan ng tayo ay nanglulupaypay. Ano yung napakaganda nating gawin upang tayo mga minamahal ay magiging matatag, mga minamahal, we are stronger in the Lord. Una mga minamahal, may tatlong bagay tayong tatalakayin upang tayo, ikaw, ako, tayong lahat ay manatiling matatag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una mga minamahal, strong Christians feed their spirit. Ang matatag na Kristiyano, mga minamahal, ay pinapakain niya ang kanyang espiritu. Amen. Ang matatag na Kristiyano ay pinapakain niya ang kanyang espiritu. Alam na alam natin ang salita ng ating dakilang Diyos, gasgas na ang bersikulong ito, ngunit minsan o madalas ay parang ang verse na ito ay binabaliwala natin. Ang sabi dito sa aklat ng Matthew chapter 4 verse 4, mga minamahal, ang sabi dito, datapwat siya sumagot at sinabi na susulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Amen. Ito yung unang hakbang natin upang ang isang Kristiyano ay magiging matatag. Amen. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ay isulat natin itong mga minamahal upang hindi natin po ito makalimutan. Sa ating buhay, mga minamahal, sa ating physical na pangangatawan, mga minamahal, kung hindi tayo kumakain, hindi natin pinapakain itong ating katawan, tayo ay manghihina. Tama po ba? Tayo ay manghihina ang ating katawan, magiging payat tayo ay papayat, o maging yung tinatawag na ikaw ay malnourished dahil hindi ka kumakain. Amen. So kailangan din na pakainin natin ang ating katawan upang hindi tayo papayat. Ganon din pala, mga minamahal, napakahalaga na ating pakainin ang ating espiritu. Amen. Maaring ang tanong natin, mga minamahal, so paano mo o paano natin pakainin ang ating espiritu? Paano natin pakainin ang ating espiritu? Ang gagawin natin by reading the God's Word. Amen. Ang pagbabasa ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ang ating katawan na physical na katawan, mga minamahal, pinapakain natin ito, kumakain tayo 3 times a day, at mayroon pang snack, mayroon pang merienda, o kung sa gabi may tinatawag na midnight snack. Amen. So ganin din pala sa ating espiritu upang tayo ay hindi manglupaypay, mga minamahal, taglayin natin lagi ang kagalakan sa ating puso ay talagang lagi nating binabasa ang salita ng ating dakilang Diyos. Ang sabi nga, ating bulay-bulayin
ang kanyang salita. Amen. Di ba kung ating natatandaan mga minamahal, ang beloved Pastor Wildy Almeida mga minamahal, na laging bilin sa atin na lagi tayong dumalo 3 times a week. Amen. Lagi tayong pinapadalo, yun pala mga minamahal, upang ikaw, ako, tayong lahat ay magiging matatag at walang manglulupaypay sa ating pananampalataya at hindi tayo talunan. Amen. So, ibig sabihin mga minamahal, sa ating buhay, marami tayong priority sa ating buhay, ngunit ay ilagay natin sa ating puso na maging ito ang ating top priority sa ating buhay upang tayo ay hindi manghina. Amen. Kung ating naalala mga minamahal sa ating nakikita, ating napapakinggan ang lahat ng nagpapatotoo. Amen. Na pag-umpisa natin mga minamahal na magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Ano yung sinasabi po natin? Lahat tayo ay nakapagpatotoo na po dito mga minamahal. Amen. Di po ba ang unang sinasabi natin doon na nandoon mga minamahal at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida. Amen. Tingnan niyo mga minamahal, every time na may gawain, laging nababanggit yung mga minamahal sa mga patotoo, na lagi nating inaalala ang mga turo at aral ng ating assistant pastor, Lina C. Almeida. Ano po yung inaalala natin na mga turo at aral ng ating assistant pastor? Ano yung kanilang itinuturo sa bawat isa sa atin mga minamahal? Na ang sabi mga minamahal, na bawat isa sa atin mga minamahal, na tayo ay magkaroon ng kabanalan, tayo ay mayroong sakdal na puso, sakdal na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Yun po yung ating inaalala na turo at aral. Na sinasabi pa natin, hindi natin makalimutan. Amen! So, naririnig natin lagi yun mga minamahal. At ang ating beloved pastor, ano yung kanilang sinasabi mga minamahal doon sa mga kanilang katuruan na sinasabi, lahat ng gusto ng langit at buhay na walang hanggan ay magtaas ng mga kamay. Gusto natin lahat. Amen! At ang sabi kong gusto natin ng langit at ang buhay na walang hanggan, ang sumunod na sinabi, kung gusto natin ng langit at buhay na walang hanggan, lagi tayong dumalo 3 times a week. Amen! Kasi nais natin yung langit at buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, lagi tayong dumalo. Kung wala tayong ginagawa, mga minamahal, dumalo tayo dahil yun ang ina-aspire natin, yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa ating buhay, sa bawat isa sa atin napakinggan lahat ang mga patotoo ng mga beloved kapatid, mga minamahal na sa patotoo ng ating mga beloved kapatid na kahit sila mga minamahal ay nasa bingit ng kamatayan, na talagang tumatakbo ang kanilang sasakyan, mga minamahal, nagbiyabiyahe, na talagang magugulungan na sila ng mga rumargas ang lupa. Kung aabante sila, talagang matatabunan sila. Kung aatras mga minamahal, talagang makukuryente sila dahil natumba yung poste ng kuryente. Pag aatras sila, makukuryente sila. At dahil sa salita ng ating dakilang Diyos,
At dahil sa laging sinasabi ng beloved pastor na lagi tayong dumalo at pag nasa oras ng kagipitan, sabihin natin ang hallelujah, praise the Lord 3 times at tayo ay talagang ililigtas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! So yun yung mga turo sa ating, yung mga salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na pag hindi natin inilagay sa ating puso ang mga katuruan na yan, mga minamahal, maaring sa ating buhay tayo ay mapapahamak. Amen. Talaga sa ating buhay, punong-puno tayo ng talagang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pangalawa, mga minamahal, na gawin ng isang Kristiyano upang tayo ay maging matatag, mga minamahal. Pangalawa, mga minamahal, strong Christians build their faith. Ang matatag daw na Kristiyano, ipinagtatrabaho ang kanyang pananampalataya, ipinagtatrabaho ang kanyang kaligtasan. Amen po ba tayo dyan? Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating basahin po dito sa aklat ng unang Samuel ng kapitulo 30 ng talatay 6. 1 Samuel chapter 30 verse 6. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Samuel, kapitulo 30, ang talata po ay 6, ganito po sinasabi, at nagdadalamhating totoo si David, sapagkat pinagsasalitaan ng bayan na batuin siya, sapagkat ang kaluluwa ng buong bayan ay pumanglaw, bawat tao dahil sa kani-kaniyang mga anak na lalaki at babae. Ngunit si David ay nagpakatibay sa Panginoon niyang Diyos. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakaganda, mga minamahal, ang sinabi ni Haring David po dito, mga minamahal, na si Haring David, mga minamahal, na sa kanyang buhay, siya ay nagpakatibay sa ating dakilang Diyos. Amen. Una, mga minamahal, ay inilatag, ibinigay na ng ating dakilang Diyos kung paano natin ma-develop, kung paano natin magiging matatag ang ating pananampalataya. Amen. Ang tanong, mga minamahal, paano tayo, mga minamahal, mabuild yung ating pananampalataya? How do we build that kind of faith? Itong verse na ito, talagang gasgas na ito, mga minamahal. Alam na alam natin ang verse na ito, ngunit sa oras na ito, ito ay bigyan natin ng pansin upang yung ating pananampalataya, mga minamahal, ay talagang magiging matatag. Amen. Kindly po, pakibasa po dito sa aklat ng Romans, chapter 10, verse 17. Romans, kapitulo 10, ng talatay 17. Aklat po ng Roma, kabanatay 10, talatay 17. Ito pong nakasulat. Kaya nga ang paniniwalay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At
yung ating liig medyo iunat natin, baka mamaya magkaroon tayo ng stiff neck mamaya mga minamahal. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating buhay mga minamahal dito sa ating nabasa, na ang sabi dito, kaya nga ang paniniwalay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Amen! Yun pala mga minamahal sa ating patuloy na pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, ating nabibuild up ang ating pananampalataya. Amen! Na kung araw-araw mo na naririnig, araw-araw nating naririnig ang salita ng ating dakilang Diyos, nalalaman natin ang katotohanan. Amen! Nalalaman natin ang katotohanan, nalalaman natin ang pananampalataya at pagkatapos marinig ang katotohanan mga minamahal. Pagkatapos na ating marinig ang pananampalataya, ano po ang kasunod na niyan mga minamahal? Pag narinig na natin yung katotohanan at narinig na natin ang pananampalataya, ang kasunod niyan ay ang tagumpay. Amen! Dahil nasa atin ang katotohanan, ang ating pananampalataya, so ibig sabihin, ang kasunod na yan, tayo ay mayroon ng tagumpay. Amen! Dahil we are a peculiar people. Amen, praise the Lord. At ang sabi, we are more than conqueror. Amen. Kaya sa ating tagumpay, mga minamahal, sa ating tagumpay, tayo ay talagang hindi manglulupay-pay mga minamahal dahil taglay natin, taglay mo ang pananampalatayang yan mga minamahal. Kung ating maalala ang ating beloved pastor nung sila mga minamahal ay pumunta doon sa hulo, Talipaw o Hulo-Sulo mga minamahal. Ano yung kanilang dala-dala, 10 ng 12 prayer warriors? Ang kanilang dala-dala, ang kanilang pananampalataya. Amen! At ganun din sa ating buhay mga minamahal, kung tayo ay talagang mayroong pananampalataya sa ating buhay, talagang sinabi nga ng banal na kasulatan na pagsabihin natin doon sa bundok na malipat doon sa dagat, ito ay malilipat. Amen. Katulad na nga nabanggit ko kanina, punong-puno tayo ng patotoo, yung ating beloved kapatid mga minamahal, na talagang yung fetus ay talagang namatay na sa kanyang sinapupunan. Ngunit siya ay nagtiwala sa ating dakilang Diyos, hindi nagparaspa, hindi nagpa-ospital. Ang ginawa lamang ay talagang nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Dahil mayroon siyang pananampalataya. Amen. Iyon ang nais ng ating dakilang Diyos maging sa ating buhay. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pangatlo mga minamahal, upang ang isang Kristiyano ay talagang magiging matatag mga minamahal, na sinabi ni Apostol Pablo na be strong in the Lord. Ano ang pangatlo mga minamahal upang tayo ay magiging matatag mga minamahal? Ang sabi dito, strong Christians control their thought life. Ang matatag na Kristiyano ay kontrolado niya ang kanyang kaisipan. Amen. Sa ating buhay, kontrolado natin ang ating kaisipan, ang nasa ating isip. Ano ang sinasabi mga minamahal sa aklat ng Joshua chapter 1 verse 8? Kindly po pakibasa po. Joshua chapter 1 verse 8.
Joshua chapter 1 verse 8. At ating munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa aklat ng Hosea, kabanatay 1, ang talatay 8, ito mo nakasulat, ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbubulayan araw at gabi, upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat ng nakasulat dito. Sapagkat kung magkagayoy iyong pagiginhawain ang iyong lakad, at kung magkagayoy magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito sa pangatlong mga minamahal na ating gagawin na ang sabi dito sa pangatlong ito, ang matatag na Kristiyano ay kontrolado niya ang kanyang kaisipan. Kung ating titignan mga minamahal dito sa ating binasa, ang sabi po dito, punta po tayo doon sa sinabi na upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito. Amen. Ang sabi dito mga minamahal, kung masunod natin lahat ang mga nakasulat dito sa banal na kasulatan, dito sa ating kaisipan mga minamahal, yung mga hindi magagandang bagay na nasa ating isip, dito sa ating isip, maaring may mga toxic dito sa ating kaisipan. Malusog po ba o may nakahalo na toxic ways dito sa ating kaisipan? Alam niyo mga minamahal, ang ating isip, ang ating espiritu, ang ating katawan, yan po mga minamahal ay interconnected. Amen. Kung hindi maganda ang nasa ating isipan, maaapektuhan ang ating pananalita. Amen. Kung hindi maganda ang laman ng ating isip, mga minamahal, hindi rin maganda ang lalabas sa ating bibig. Amen. Naaapektuhan din ang ating kagalakan, naaapektuhan din ang ating kapayapaan. So anong gagawin natin mga minamahal upang hindi maapektuhan ang kaisipan natin, hindi maapektuhan mga minamahal ang kaisipan ng isang Kristiyano? Anong gagawin natin mga minamahal? Spend time in meditating on the Word of God. Amen. Napakahalaga mga minamahal na ating binubulay-bulay, binabasa ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Na pag ating binabasa, binubulay-bulay ang salita ng ating dakilang Diyos, tayo ay magiging matatag mga minamahal. Amen. Hindi tayo manghihina, lagi tayong may kagalakan sa ating buhay, hindi tayo manglolopaypay. At ang nais natin ay talagang manatili tayo mga minamahal na gising, manatili na tagumpay, manatili na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan ang nais ng ating dakilang Diyos, yung may kagalakan sa ating puso. Yan ang gusto ng ating dakilang Diyos, ng ating puso ay may sakdal na puso. Amen. Yan ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buhay ng bawat isa sa atin.
So yan po yung mga tatlong bagay na ating gagawin mga minamahal upang tayo mga minamahal ay talagang matatag sa ating pananampalataya. We are strong in the Lord. Amen. Gising pa po ba tayo mga minamahal? Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pag nalaman natin ang tatlong bagay na ito mga minamahal, ilagay natin sa ating puso upang hindi tayo manglupaypay mga minamahal. Tuloy-tuloy ang ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil once na tayo ay nanglupaypay, natalo tayo ng kaaway mga minamahal, wala na mga minamahal. Ating nakikita, marami nang hindi dumadalo. Talagang nanglupaypay sila, maaring sila ay na-discourage. Although alam yung salita ng ating dakilang Diyos, ngunit bakit sila nanglupaypay? Kaya itong ating pinag-aralan mga minamahal, napakahalaga ito sa ating buhay. Sa ating buhay talagang hindi aksidente yung mga nangyayari sa ating buhay. Talagang sa ating buhay, sa buhay ng bawat Kristiyano mga minamahal, na talagang dumadaan tayo mga minamahal sa lahat ng pagsubok sa ating buhay, mga trials mga minamahal, na sa ating buhay ang Diyos, kalooban ng Diyos na tayo ay dumaan sa mga pagsubok mga minamahal. At ganoon din sa kaaway, mga minamahal, nais niya na bigyan tayo ng pagsubok sa ating buhay. Ano ang pagkakaiba mga minamahal? Ang ating dakilang Diyos, binibigyan tayo ng pagsubok. Ang kaaway ng Diyos, binibigyan tayo ng pagsubok. Ano po ang pagkakaiba doon mga minamahal? Unahin muna natin ang kaaway. Ang kaaway, tinitim tayo, binibigyan tayo ng pagsubok upang ikaw ay kanyang ibagsak at ilayo sa banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa side naman ng ating dakilang Diyos, ina-allow yung pagsubok upang subukin ang ating pananampalataya. Amen. Yun ang kabutihan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, pag dumating yung pagsubok, mga minamahal, punong-puno tayo ng pangako ng ating dakilang Diyos. Ano ang sinabi mga minamahal? Hebrews chapter 12 verse 2, Look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Amen. Tumingin tayo sa ating Panginoong Jesucristo na siyang nagbigay sagdal ng ating pananampalataya. Amen. Doon tayo tumingin mga minamahal. Huwag tayong kukurap at huwag tayong matutulog mga minamahal upang makita natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kung ating matandaan si Apostol Pedro mga minamahal, nung siya ay nakalakad sa tubig, siya ay enjoy na naglalakad sa tubig. Ngunit nung tumingin siya doon sa alon, doon sa tubig, mga minamahal, siya ay unti-unting lumulubog. Amen. Ganon din sa ating buhay pag tayo ay titingin doon sa mga alon ng mga pagsubok sa ating buhay, kung hindi tayo tumingin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lulubog din tayo mga minamahal. Amen. Kaya't napakahalaga na tuloy-tuloy, diri-diretso, yung tingin natin ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. At last verse na po mga minamahal. At maghanda po ang ating beloved mga awit. Ating basahin dito mga minamahal sa aklat ng Nehemiah chapter 8 verse 10. Nehemiah kapitulo 8 ng talatay 10.
Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Nehemias, Kapitulo 8, versikulo 10, ganito bang sinasabi? Nang magkagayoy kanyang sinabi sa kanila, magsilakad kayo ng inyong lakad, magsikain kayo ng taba, at magsiinom kayo ng matamis, at magpadala kayo ng mga bahagi roon sa walang naihanda, sapagkat ang araw na ito ay banal sa ating Panginoon. Huwag din kayong mamanglaw, sapagkat ang kagalakan sa Panginoon ay inyong kalakasan. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung palakpak na may galak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito sa ating nabasa mga minamahal. Kung ating titignan yung salita ng ating dakilang Diyos doon sa bandang baba, ang sinabi po doon mga minamahal, sapagkat ang kagalakan sa Panginoon ay inyong kalakasan. Amen. Sapagkat ang kagalakan sa Panginoon ay inyong kalakasan. Kanina, nabanggit natin na tayo ay nanglulupaypay. Pero dito sa salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi mga minamahal, sapagkat ang kagalakan sa Panginoon ay inyong kalakasan. Amen. Yung ating kagalakan sa Panginoon mga minamahal, yan ang ating kalakasan ng bawat isa sa atin. Sa buhay mo, sa buhay natin mga minamahal, tayong lahat ay matagumpay. Amen. At sa buhay ng sa mga anak ng Diyos, walang puwang ang nanghihina, walang puwang ang nanglulupaypay, walang puwang ang walang gana sa pagdalo. Amen. Ano yung teksto natin mga minamahal? Yung titulo natin, Be Strong in the Lord. Amen. Ikaw, tayong lahat, mga minamahal, dahil sa kanyang kapangyarihan, dahil sa kanyang kalakasan, kaya tayo nandito na nagpapatuloy, mga minamahal. Amen. Ano yung kinakanta natin? The joy of the Lord is my strength. Amen. Kagalakan natin sa Panginoon yan, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, kagalakan natin, mga minamahal, ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan ang kalakasan natin. Kung papansinin niyo mga minamahal, magdamag tayong nandito, ngunit nandito tayo talagang sinusunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang dating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating tagumpal, ang ating kagalakan, mga minamahal, the joy of the Lord is our strength. Ang ating dakilang Diyos, siya ang ating lakas. Amen. Siya ang ating lakas sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat, mga minamahal, ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating dakilang Diyos, siya ang ating lakas, mga minamahal. Hallelujah. Awitin natin ito, mga minamahal, na nagmumula sa ating puso. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, be strong in the Lord. Hallelujah. Sa aking tungkulin, dumating man ang pagsubok, walang makapaghihiwalay, wala
sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Yesus. Mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na tayo ay magiging matatag, mga minamahal. Sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, be strong in the Lord. Yan ang nais ng ating dakilang Diyos, na tayo ay manatili, tayo ay magiging matatag, mga minamahal. Ang mga tatlong bagay na ito, mga minamahal, na ating napag-aaralan. Una, ang matatag na Kristiyano ay pinapakain ang kanyang espiritu. Pangalawa, ang matatag na Kristiyano, ipinagtatrabaho ang kanyang pananampalataya, ipinagtatrabaho ang kanyang kaligtasan. At ang pangatlo, panghuli, ang matatag na Kristiyano, kontrolado ang kanyang kaisipan. Yan tatlong bagay na yan ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay upang ikaw, ako, tayong lahat ay maging matatag, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Manalangin tayo sa ating dakilang Diyos, magpasalamat. Hallelujah, maraming salamat, Panginoong Yesus, sa iyong salita. Maraming salamat. Aming dalangin, Panginoong Yesus, na patuloy mo kaming panghawakan, patuloy mo kaming samahan, na ayon sa iyong pangako, Panginoong Yesus, nakagalakan namin ang maglingkod. Patuloy na panghawakan ang bawat isa na iyong mga anak, Panginoong Yesus. Hallelujah, amen. Praise the Lord, hallelujah. Sa ating mga beloved bisita, maging sa ating baguhan sa live webcast viewers, napakinggan ninyo ang mensahe ng ating dakilang Diyos. Sa oras na ito, tanggapin ninyo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakahalaga ang kaligtasan. Ang kaligtasan ay hindi bukas, kundi ang kaligtasan ay ngayon. Ang kaligtasan is a great matter of importance. Kaya tanggapin mo sa oras na ito ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sumunod sa maiksing panalangin na ito. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong salita. Narito ako, isang makasalanan, dumudulog sa iyong dakilang pangalan.
Patawarin mo ako sa aking kasalanan. Linisin mo ako, hugasan mo ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa oras na ito, ikaw ang aking Diyos, ang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Isulat mo ang aking pangalan diyan sa aklat ng buhay, sampu ng aking sambahayan. Amen. Kami na lamang po ang mananalangin para sa inyo. Hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos. Sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat, Panginoon, sa buhay ng iyong mga anak na tinanggap kanila, Panginoong Hesus, bilang Diyos, Panginoon, at sariling tagapagligtas. Isulat nyo nawa ang kanilang buhay dyan sa kalangitan, Panginoong Hesus, at patuloy na sila, Panginoong Hesus, ay sumunod at maglingkod. Amen. Tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal na manalangin at ipanalangin. Ang ating minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Willie Serrada Almeida, dakilang Diyos na mapagpala, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming binadalangin. Ang aming minamahal at ginagalang na Evangelista Pastor Willie Serrada Almeida, na bigyan pa sila ng haba ng buhay, palakasin, palusugin sila, Panginoong Hesus, pagpalain maging sa buong Bilabad Almeida Children, pagpalain ang kanilang buong sambahayan. Hallelujah. At sa bawat isa na narito, Panginoong Hesus, pagpalain mo ang iyong mga anak na narito, gabayan, Panginoong Hesus, bigyan ng pagkakitaan, bigyan ng trabaho, Panginoong Hesus, na ayon sa iyong ipinangako, Panginoong Hesus, sa iyong mapagpalang kamay. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sa oras na ito, mga minamahal, ipatong natin ang ating kanang kamay sa ating ulo at ang kaliwang kamay sa parte ng ating katawan na may karamdaman, at ating palayasin ang lahat ng karamdaman na ito. Hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos na papagpala sa makapangyarihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Narito kami sa iyong banal na harapan, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, pagkukulang, at aming sama-samang pinapalayas ang lahat ng uri ng karamdaman, incurable diseases, cancer, high blood, diabetes, leukemia, parasites, prostate cancer, gallbladder stone, anemia, tuberculosis, dengue, COVID-19, kahirapan sa buhay, sakit sa ulo, sa makapayang pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Cast out, cast out, cast out in Jesus' name. Be healed and receive the healing in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, at ayon sa ating pananampalataya, ating natanggap na ang ating prayer sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Let's shout 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay-sabay tayo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagpalain tayong lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po ay dadako sa announcement at atin na pong